Ginagawa nyo guys? Hi guys, so ngayon naglilinis kami ng aquarium namin. Apat na maliliit na isda, ayun sila guys. Bago lang yung tatlo dyan kasi kakabili lang namin. Medyo na to. Kailangan siya nilinisan kasi may mga visitor tayo. We! Ay, stay in na yun, stay in. Mga dugit. So kailangan natin brushin ng maigi kasi para matagal lang linisan. Ano ginagawa nyo guys? Kailangan natin kuskusin yung green guys. Bakit? Ano yung green? And guys, before. Oh my goodness. Malinis. Tapos, after. Excited? Hello. Ayun ang pangalan nila? 1, 2, 3, 4? Oh my goodness. Hi. Sino dyan si Dos? Yung medyo orange. Na may white. Hello. Wala pa nga dress. Yung dress yung ano white. Ay yung 4 yung parang Pinto din kayo. Di siya masyadong di siya masyadong malinis kasi nasa loob na talaga yung dirt. Yun yung after. Yan yung after. Oh my goodness. Yan ang after. Sa'yo, madam? Di pa tapos guys. Mamaya pa to. After. Guys, ulit. Oh my God. Ang linis. Grabe. Ito Oh my ulit guys. At before. Oh my God. Yan ang before. So, ang hirap niya linisin guys. Kasi bako-bako. Huwag masyadong linisin. Wala nang kakain si Fishy na lumot dyan. Linisin natin kasi ang dumi agad dito. Mabilis sa Ito po yung aming house. Bili na kayo. Ikaw bumili niyan, te? Sa Shopee? Sa ganito sa kalakas. Hindi pa nila alam. Yung mga lahat ng ari-arian nito. Ganyan yung before niya ulit. Be, patingin. Ganyan yung before. Tignan natin yung after niya. Ganun pa rin. My God, wala na sila makain dyan. Generasyon mabuti yung mga lumot. Wow! Grabe nga after ba? After centuries. Kahit ano yung after niya, dumi pa rin. Ayan, yun na yan. Kasi wala daw sila makakain. Keep brushing. Okay, stop. Pati kababayan niya ayaw niya ano eh. Tawag dito. Kumbaga, sabi. Hello. Ito pag-isiba niyo nila. Ako na mismo. Hi guys! Yan, ngayon. Pagtapos namin to banlaw guys, ipa-plaster na. Oh, Ay, 55. ipo-pwesto na namin yung kanilang bahay. Cube ang pangalan. Magaganda na Cube. lang kayo. Magaling kami magpwesto ng bahay. Hindi ka kilala. Dumidilim ang isang side dito. So, ang daming marble. Ipopwesto na lang natin siya mamaya. Naka-blurred. Ipopwesto natin. Okay. New home. Lagay yung isda. Madami pa din dito. Guys, tignan natin kung magugustuhan nila yung kanilang bahay na may design. May design. So, ipopwesto na natin lahat guys. Wala na to. So, ito yung ipopwesto natin guys. Ganito kadami yung kanilang ari-arian. Ganito lahat karami yung kayamanan nila guys. Yung mga kayamanan nila. Para malaman nila guys. Ipopwesto natin siya kung saan-saan. Basta maganda. Guys, may pang-plant pa sila guys. Walang Sa loob pa daon. yan ng pot.
Grabe. Baka naman bigyan nyo kami ng So, una namin nilalagay yung malalaki. Oo guys. So, una natin ilalagay mamaya sa sarami. Wala ang pinsa yun. O, ayan. Gagawa tayo ng botok-botok sa mga gilid. Meron ako nakarinig yun eh. Churot-churot. That's our surname. Churot-churot. Churot-churot kami lang. Churot-churot kami lang. Sabi ni churot-churot, wala pa kung nakakagawa ko ng akin. Okay, buhok pa dito, guys. Ay, may harapan dito? Dito. May sayo? Sorry na may design. Nakakapaniwala. Maniwala ba kayo? Ayaw batal. So, ito po yung kabayong bato. Sarap ang maganda. Itagyan na maganda. Sana dito yung ano ko, yung price list ko. Naging from. Yung host natin guys. Patayin niyo muna yan doon. Ayun na nga muna din. Ganda guys. Wow. Guys, hulaan nyo kung saan galing tong mga jolly. Alam mo ko saan? Saan? Sa MP. Dati ka munguha niyan? So guys, unting pihit lang ng ano natin doon. Sobrang lakas na. Ayan. Lagay. Later. Yan guys, so etong may black na orange citrus. Tapos itong orange na orange talagang lahat. Si Uno. Apa! Tapos, yung may black, ay yung may white tsaka orange guys. Dos. Ito Tapos, si Tres guys, guys, yung may black. Tapos yung nagtatago guys sa gilid guys, ayaw magpa-video guys. Ayan. Mahihain po siya guys. Yan si 4 guys, nagtatago guys. Ayun. Si 4. Yan na guys.